Hi guys! Goedemorgen! Hartelijk welkom in my YouTube channel. Hello! It's me, Michelle B. And today is my birthday. Oh my god. Thank you so much, Lord, for another year, for the love, for the health, for the good health, for the strength, for everything. Thank you so much, Lord. And I'm so happy. It's my birthday. Thank you for adding another year in my life. And yes, be with me and also with my family and all the people na mahal ko at sa lahat ng mga taong nagmamahal sa akin. Be with us, oh God, this coming years. Every day of my life. Thank you so much, Lord. And good morning, guys. Anyway, kakagising ko lang. Wait lang. Madilim. Mag-open tayo, guys. Kagising ko lang tapos nag-jacket ako. Whoops! Ito yung aming bahay. Anong nandito? Charot. Mga battles ng asawa ko sa ano. Aray ko, ang sakit ng ano ko, ng tiyan ko. Lagay ko kayo dyan. Kasi nga ano, tawag ito. Hindi ako ano kinain ko kagabi? And kinain ko lang kagabi sa sausage lang, guys. Maliwanag tingnan sa labas, pero dilim. Liwanag sa camera, pero madilim talaga, guys. Ayan. So, ang oras yun, guys, alas 8 na. Dami ng mga battles dito yung asawa ko. Ngayon na dyan nagdamit yung asawa ko kasi mamaya sabi niya ay mag-ano kami. Ang asawa ko ay may ay ititreat niya ako mamaya ng dinner sa labas kasi birthday ko ngayon. Pupunta kami syempre sa aming favorite na Chinese restaurant. Ayun. Ang ganda dun, guys. Ang ganda nun kasi ang laki. Nasa tayong pupipiliang pagkain. Sobrang daming pagkain. Masasarap yung mga pagkain. So, yun. Magkakapi lang ako. Andyan pa rin yung aking decoration, guys, as what I said. made Christmas decoration will stay until February. So hi guys, and today is officially the Christmas is over. Yes, dito sa Germany. Kasi dito sa Germany, guys, may tatlo silang dito, yung sa 24, sa 24, 25, 26. So bali tatlo yung kanilang celebration dito, which is sa 24, ano tawag nila sa 24? Aben, basta ganun. Tapos ang sa 25, first Christmas, tapos sa 26 is second Christmas. Ganyan. So, 27 na ngayon, birthday ko naman. Tapos na yung Christmas, diba? So, birthday ko naman. Charot. Ayan. So, I'm so happy na, yun, my birthday. I'm looking forward for my birthday. Alam nyo, ang pinaka gusto kong selebrasyon, celebration is, syempre, unang-una yung birthday ko, tapos sumunod yung Christmas. Ganyan. Tapos, Mother's Day. Ganyan. Father's Day. Ganyan. Kasi yung mas lalong celebrate naman natin, diba? Yung ganun, yung Mother's Day. Ganyan. Ganun. Ayun. So, yes. Ayan. So, thank you so much po sa lahat ng bumati sa akin. Pagising ko kaninang umaga, check ako ng aking mga phones kasi mga message sila. Ayan. Thank you so much sa pagbati, sa pag-greet. Ayan. Matanda na ang inyong Shelly Bells. Thank you so much. At may nakikita ako doon sa ilalim ng aming Christmas tree. May nilagay doon ng gift. So, mamaya kayo bubuksan, guys. May nilagay doon ng gift. Mukhang galing sa aking asawa. Charot. Sa ilalim ng aming Christmas tree. Tapos may gift talaga ako doon, guys. Galing sa aking kaibigan na sabi niya ngayong birthday ko bubuksan. Binigay niya kasi yun ng 24. Ganon. Tapos sabi niya ngayong sa birthday ko na bubuksan kasi
ano kasi yun eh. Ang dalawa na daw kasi yun, pang Christmas tsaka pang birthday. Sabi niya, kaya sa birthday mo na nang bubuksan. Sabi niya, sabi ko, so ngayong araw ay bubuksan. Tapos, nung pagpunta dito ng aking mother-in-law is may dala din siya na na pang birthday gift. So naanto na rin sa ilalim ng Christmas tree namin. So mamaya ko rin yan bubuksan kung ano yung gift. So yun, thank you so much sa gift. Parang ano yung mata ko. Ang lamig ngayon, nasa 8 degree ngayon, pero malamig, nararamdaman ko dito sa loob ng bahay namin. But, hindi ko kasi binuksan yung heater, guys. Hindi ako mahilig magbukas ng heater kasi ayaw ko rin ng mainit. Kasi nga, halimbawa, dito sa loob ng bahay namin, tapos lalabas ka malamig. Parang masama din siya sa katawan. Kaya okay lang yan na konting lang, charot. Normal lang. So, magkape na tayo. Ang dami ko na namang daldal. So, update ko kayo mamaya. Nakape lang ako, tapos anyway, at saka itong brownies, ayan. Kain tayo. Brownies with sugar, baby. Sarap. So, hi guys. Welcome back. Charot. Nandito na ako. Charot. Sa ilalim ng Christmas tree. Charot. Buksan natin yung gift na bigay sa akin ngayon. Pakita ko sa inyo. Ayan. Thank you so much sa mga gift. Ayan. So, ito yung gift sa akin ng aking asawa. So, mamaya natin buksan yan. Nakita ko dito may labi. Ibig sabihin sa asawa ko yung galing may labi. Diba? Yan ang bago dito. Ito yung galing sa aking mother-in-law. Thank you so much, mother dear. Tapos, meron ako ditong galing sa aking kaibigan. What's in my gift? Tatlo to guys, tatlo tong bubuksan natin. Ayan. Ayan, pang thumbnail. So, the first is, buksan natin itong para sa akin, yung bigay sa akin ng aking kaibigan. Maano sa labas, diba? Pero, nakikita nyo naman ako. Sarap. Maano sa labas, maliwanag. Inano ko sa labas. Tinakpan kong onte. Nakikita nyo yan, sinampay yan eh. Pinakpan ko konti yung ayan. So, buksan natin guys itong galing sa aking kaibigan. Dito. Kay Sugar Baby. Thank you so much. Ang ganda ng iyong packaging. Sa packaging pa lang, may nakalagay dito, Michelle. Ayan, buksan natin ito. May Michelle nakalagay. Ang ganda ng niya, oh. Packaging niya. Ano ba ito? May laman ba ito sa loob, sis? Ito ba, sis, may laman sa loob? Na, na kayamanan. Ang ganda. Alaka. Dahan-dahanin natin kasi itatabi natin to. Kasi alam niyo naman tayo, very sentimental. Oops. Oh. Yan. Ang nakalagay pala dito is Prohibinactin. Kasi nga, dalawang tayo na. Basahin natin. Wow. Michelle, first of all, I want to greet you a Merry Christmas to the most amazing friend I know. Thank you so much. I know. Dan said gestures which you show truly fills my heart with love. Thank you, my friend. Merry Christmas and advance happy birthday to you. Wish you all the best. Pero nakalagay advance kasi nga mga ganyan itong binigay. Pero ang sabi niya sa akin, buksan ko ngayong birthday ko. So, kaya ko binuksan. Oy, ang ganda. Ang ganda ng mo, handwriting mo, ang ganda. Yung handwriting ko, sis, maganda siya. Pag kaya, hindi ako nagmamadaling magsulat. Pero pag ako ay nagmamadaling magsulat, ako po, charot. Ayan. Always, Sugar and Julia. Thank you so much. Thank you, sis. Thank you, Julia, baby. Ayan. So, open natin. May ano pa siya. May pa ribbon. Oh, tabi natin yan. Kasi nga ano yan eh. Very sentimental value tayo. Sentimental value. Ayan. So, open natin. Ano kaya ito?
ASMR. Charot. What is this? Naka-box. Ang galing niya mag-ano. Talaga naghanap siya ng mga box. So cute. Huwag natin masyadong sirain. Uy! Kasi yung alam mo sa iba, sinisira nila, diba? So, sirain na nga lang natin para daw mas madami pa na darating. Oh! Ano ito? Ano ito sis? Tablet? Charan! Tablet. Uy, naka-ano. Ganito. Oh! Oh! Uy, ang cute! Ay, ang cute. Magin. Wow! Uy, ang ganda! Thank you, sis! Thank you, diba? Pangbata talaga yun. Alam niyo guys, yung mga size namin, alam niyo ba kung saan kami nakakabili ng mga damit namin dito na magkakasya sa amin? Sa pangbata, sa kids section. Ayan. Ayan, no? From, ano to guys, 15 to 16 years old. Diba? Ganun, pag bumili kami ng regalo namin, pati dun sa isa kong kaibigan, hindi ba kami nagkikita Nandito yung regalo niya. Di ba kami nagkikita? Sa doon talaga, kasi nga, alam mo naman kami, mga maliliit kami. Ang lalaki ng size dito. Ay, ang ganda! Thank you, sis. Wow, yun. Ano na ako ulit ngayong lamig. Thank you. Ang ganda. Thank you, sugar. Ayan. So, next natin mabuksan yung gift sa akin ng aking mother-in-law. Parang nag-ano kasi yung yung liwanag sa labas, no? Ibaba ako nga sa dikit lang. Naano talaga ako. So, ayan. Nakikita nyo na maganda na ba yung, mas maganda ba yung light ngayon? Yung ngayon, liwanag ngayon. Kasi, nakaano kasi yung, nakalabas ngayon si Haring Araw, tapos nandito ako malapit sa may balkon. So, ganun. So, inano ko siya. So, okay na siya, diba? So, thank you, sis! Hindi na ako lalamigin ngayong winter. Thank you so much. So, ito na yung kay mother dear. Aking mother-in-law. Thank you so much. Ay, nakalagay dito, Michelle Skipostag. Green, color green. Favorite color ng aking mother dear is green. Pero ang binigay namin na gift sa kanya is purple. Kasi yun ang favorite color ko. At nagustuhan niya. Ayan. So, nakabag. Parang may ano pa sa loob. So. Wow! It's a set from Nivea. Wow, ang ganda. Kaya palang bigat. Ang ganda. Uy, ang ganda. Thank you, mother dear. Oh, ang laman nito ay. Nagkanagay pa na ano. Ayan, ang ganda. Gusto ko to guys, yung mga ganito, yung product ng Nivea. I like it. Oh. May lip balm. Ay, ang ganda. Ay, nude. Oo nga. Ay, ganyan siya. Caring Beauty Lip and Vagin. Nude. Ang ganda. Thank you, mother dear. Tapos, pang ano din siya? Shower. Pang shower. Ayan Tapos, lotion. Yay! Hindi na ako bibili ng lotion. Ang ganda. Kasi ano to guys, maganda ito sa ngayon kasi ganito din yung binibili ko. Kasi nga yung tawag ito yung, kasi nga nagda-dry talaga yung skin ko guys pagka-winter dito. Ayan. Tapos maganda ito kasi may oil, ganyan. Ay! Shibara syrup. Thank you, mother dear. Ayan. Thank you so much for the gift. Ayan, ang ganda. I like this. May lagayan pa na Uy, ang ganda-ganda. It's my favorite color, pink. Thank you so much, mother dear. Gagamit ko talaga itong lagayan na ito especially. Tsaka itong nasa loob, syempre. Ang ganda ng Pink. Thank you, mother dear. Ang ganda.
Mm. Ayan. Tapos, last natin itong gift sa akin ng aking asawa. May nakalagay dito. Again, my lovey. Okay. Buksan natin, baka may sinulat pa siya dito o baka may nilagay siya sa loob na ano. Tanggalin natin ito nga. Happy birthday! Ang ganda ng bag ng asawa ko ngayon na binigay. Happy birthday. Nung nakaraan tawag dito. Alam mo nakalagay ng unicorn na yun. Happy birthday na siya. Ayan. Ay, may cake pa dyan na Tingnan natin kung ano sulat ng asawa ko dito sa loob. Oh. Herkliche Glückwunsch. For my lovey. My heart. Ganyan lang talaga siya. Yung asawa ko guys magsulat. Ganyan lang talaga siya. Ayan. Napaka-simple. Ganyan. So, thank you, my lovey. Appreciated. Well appreciated ang iyong gift. Thank you, my lovey gift. Hindi ko pa nakikita yung gift. Wait a minute. What's inside? Envelope! Guys, baka pera! Whoops, card. Oh! Wow! Guys, it's a good sign. Siya ng Thai massage! Oh my God, to. At kailan? Ano ang expiration niya guys is isang taon ng expiration niya. Ayan no. Nakalagay dito is ayan no. Ayan ang expiration niya. Ayan. Thank you so much. Kailangan ko talaga ito. Ito yung sinasabi niya sa akin ng asawa ko na doon sa sa lugar ng doon sa city ng sa lugar ng Mother Dear na na maganda na Thai massage. Okay. Ganda. So, meron ako guys na 1 hour na massage. Kahit dito ang pipiliin ko na Ang mahal-mahal pa man din ng dito, ng massage dito guys. Sobrang mahal ng massage dito sa sa Germany. Ganyan. Kaya minsan lang or hindi talaga mo nagpapamassage. Ganyan. So talagang ang looking forward ng asawa ko pagka umuwi kami ng Pinas is ang massage. Kasi mas mura ang massage dyan sa atin kaysa dito. Ang mahal-mahal ng massage dito. Ganyan. So ayun. Ay, thank you so much. Thank you, my lovey. Ayan, magpapamassage na kaming dalawa. Magsasabay kaming magpapamassage ito. So, ang pa naman, expiration pa naman niya is next year, December. So, yes. Thank you, my lovey. Kailangan ko to guys sa likod. Oh, ayan. So, thank you, my lovey, for the gift. Tapos may sticker pa dito pala na heart. Ayan, cute. So, thank you guys for the gift. Thank you so much. Thank you sa gift. Appreciated talaga. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagbati mo sa aking pamilya at sa aking mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. Ako ay Jumujonda na Batia. Maraming salamat. Ayan. I love you all. Thank you. Hi guys! Update! Oh my God! Dumating ang aking in-laws. Dumating sila guys. Tapos may dala sila na sa akin. Pabulaklak. Wow! Thank you so much, Mother Dear and Sister. Thank you for this beautiful flower. At may pa-balloons. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan Ay, happy birthday. Tapos may pa chocolate pa si Sisi. Thank you. Thank you so much. Ang saya-saya. My heart is so happy. Happy and thankful. And so blessed. Dahil the fan is visit me and my birthday is my flower. Ang ganda! Ayan, tapos ayun. Nakapang pa ako, yung aking outfitan. Tapos kasi nga nagulat ako, kasi akala ko mamaya sila pupunta, kasi nga panggabi yung pasok ng aking
ng aking sisteret. Pero, dumating sila kasi may pupuntahan siya doon sa kanyang pupunta siya doon sa kanyang trabaho dahil may kukuhanin siya, ganyan. So, kaya, tas kasama si Mother Dear. Ganon. So, nagulat ako, Auntie, nakalagay po dyan, di ba? Merry Christmas. So, yun. At, tamang-tama lang din, guys, kasi nandito rin yung aking asawa. Dumating ang aking asawa dahil meron siyang break time. So, nagsama-sama kami, ganyan. So, karoon sila nag-coffee, ganyan. Wala din sila masyadong Ayun, so yun. I'm so happy! Thank you so much, Mother Dear and Sister, for coming here in the house and bringing me flowers. Thank you so much. I really appreciate it. As a woman who really love flowers, and I love you, Mother Dear and Sister. So thank you, thank you, thank you. Thank you so much. I'm so happy, really happy. Much appreciated. Ayan. Thank you so much. Ang ganda! Uy! Sana all. Charot. So, thank you. Tapos, nito kasi may mag-asawa. Kasi ngayong asawa ko, nagpaluto siya inanuhan ko siya ng anong tawag dito? Ng tinapay. Ang tawag doon? Basta ganoon. Tapos, nagkwentuhan kami. Tapos, may nag-bell. Sabi niya, sabi ko, sino yun? Tapos, sabi niya, ayun nga. Dumating ang aking in-laws. Yes. Thank you so much. I really love the flowers. My God! Ay, ang saya-saya ng puso ko. Alam niyo ba, pag nakakatanggap ako ng ng bulaklak, ang saya talaga ng puso ko, ganyan. Kasi, hindi naman ako madalas nakakatanggap ng bulaklak, ganyan. But, yes. Kasi, mahilig ako magbigay, ganyan. I am very Charot. Kumbaga, yun din kasi ang sabi ng mga kaibigan ko sa akin, ganyan. So, ganun kasi ako. So, pagka nakakatanggap din ako, alam mo yun, ng mga ganun, I'm so happy. My heart is very happy. Yan, so thank you so much, Lord. Thank you so much. Ayan, so kumakain-kain ako ng dito. Oh. Nahiya nga ako kasi nga, alam niyo, buti nga lang naka-jacket talaga ako. Wala rin akong Tapos, hindi pa rin ako masyadong dito sa bahay. Dahil nga, ay medyo late na ako gumising at yun, wala naman masyadong gagawin, ganyan. Wala naman masyadong ganap. So, hindi ko naman na-expect na papunta sila ng maaga. I expect na mamaya hapon pa or something like that. So, but yeah, I'm happy! Thank you so much! So, yun lang naman share ko. Thank you! Hi guys! Welcome back! Kakarating ko lang guys, galing ako ng Aldi. So yes, naglagay lang ako bihis na ako. Tapos syempre, diba, para na ako guys, half bath lang kasi kagabi ako nagbasa ng buhok, diba? So, tayo ng Aldi. Tapos ito lang. Jacket lang kasi malapit lang. Tapos, hindi naman ganun kalamig. Malamig, sabi ng asawa ko, daw ang lamig. Kasi nga, diba, pumunta dito kanya. Tapos, ngayon, paglabas ko, siguro nga tayo nagsaglit lang. Tapos, naka-jacket naman ako ng makapal. So, kaya gano'n. So, yeah. Ang dami ko na namang total sa inyo. Bumili ako ng tissue dahil wala na kaming tissue talaga. Buti talaga umabot yung aming toilet paper. Ngayong araw. Nawala si isip. Tapos may nakita ako na ganito. Oh. Kasi wala kaming ganito. Test nga natin kung ito'y nagana. Paano ba to? Nagana guys oh. Point. Red ang kinuha ko, red. Ang mga kulay doon is black, white, blue. But I like red. Because today is my birthday, so it's red. Charot. Ayan. Wala kaming ganyan. Ayan. Tapos, bumili ako ng 2025 sa New Year. Tapos tissue. Sobrang makulay niya ngayon. O baka nagkaano sila ng pag-print. Ayan o. Grabe yung nila. Ayan, tissue guys. To sa lamesa. Wala na ako dyan eh. So, kailangan ko yan siya kasi sastock ako kahit isa. Para pagka naubos. Tapos, yung sausage ng asawa ko. Tinapay. Saging. Dahil wala kaming saging dyan. Tignan nyo yan lang. Yes, tapos bibili din ako ng mga prutas para sa aking 12
fruits para sa New Year, diba? Ganun sa atin. Ano natin yun. Nung unang ginawa ko yun is yung asawa ko nagtaka siya. Bakit, sabi na, nagtaka siya, bakit ang daming ganun? Ganyan sabi ko, it's a Filipino tradition. Ganyan, so yun. And then, butter or margarine, wala nang ganito dito. Tapos, toothpaste. Ito yung toothpaste namin. Wala na kaming toothpaste. Ayan. Tapos, ano na to guys? Mga ganyan. So, yeah. Ayun, ito lang yung mga pinamili ko dito. Yan. Ayun lang. Nothing more. Ano ito box? Nothing more. So, ayan. Sabi ng asawa ko. Tinanong ko kasi asawa ko ano kailangan niya. Sabi niya, tinapay. Tapos, gusto naman sa tinapay. So, ito nang binili ko guys para may iba naman. Pero meron siya dito. Ay, ano pala ito? Isang to. Nag-cheese siya ngayon. Meron pa dito naiwang. Tapos ito guys. Kasi wala siyang ganito. So, yun. Binilhan ko siya ng kanyang kasi meron ako dito, Fanta Green. Siya, walang So, ito binili ko sa kanya. Tapos meron pa pala dito guys, na vegetables. Unti-unti ko siyang kainin.